IFM Report. Mahigpit na tututukan ngayon ng pulisya ang mga matataong lugar sa lungsod ng Dagupan dahil sa inaasahang dagsa ng tao dahil sa holiday season. Ayon kay Dagupan City PNP Chief Police Lieutenant Colonel Brandon Palisok, ilan lamang sa mga dinadagsa ng tao ay ang mga malls, simbahan, bus terminals, mga beach at iba pang pook pasyalan. Aniya, inaasahang dodoble ang bilang ng mga bibisita sa probinsya ng Pangasinan ngayong buwan, kabilang na ang lungsod. Meron namang sapat na tauhan umano ang Dagupan PNP katuwang ilan pang force multipliers na tutugon naman sa pangangailangan ng seguridad ng mga bibisita. Sa ngayon, patuloy ang pagpapapatrolya ng pulisya sa plaza at food strip kung saan nagaganap ang mga petty crimes. Paalala ng opisyal, mag-ingat sa mga nananamantala ngayong holiday season. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.